Hi guys, welcome back to my YouTube channel. At last time guys, nag-upload tayo about sa mga wirings. Ngayon naman ay tuturo ko naman sa inyo yung makina. About naman kung paano malaman kung anong ingay ang mapapakinig nyo guys dito sa Kawasaki BARAKO. Yan guys, pakinggan nyo ng mabuti. Maingay ito, bagong overhaul, at isa pa bagong rebore. Ibig sabihin po ng bagong overhaul guys ay bagong palit ng connecting rod. At bagong rebore, bagong palit din ng timing chain, bagong palit ng roller guide, bagong palit ng tensioner. Kaya guys, tuturo ko sa inyo kung ano yung maingay dito. Kailangan sa tunog pa lang ng motor, alam nyo kung ano yung maingay na yun. Kalasin ang cover ng timing chain. Kalasin ang drain plug. Ito guys ay ginawa bago mag-lockdown, nagawa na to guys. Dahil nga tayo ngayon ay GCQ na, mapapagawa na tong motor na to at dinala sa akin. Kalasin ang cover ng sprocket. Bunot ang ulo, kalas to. Bunot ang ulo, kalas pati yan. Walang timing. Eh, doon tatakapit ako. Kalasin ang mga bolt flange ng magneto cover. Bali may siyam na bolt flange. Siguraduhin naka-top center ang timing sprocket bago kalasin. Para maiwasan mag-expand ang exhaust at intake valve. Kailangan guys naka center top ang magneto at timing sprocket. Kalasin ang magneto gamit ang 19mm socket at gumamit ng puller. Kalasin ang kunya. Kalasin ang bolt ng timing sprocket gamit ang 6mm Allen bolt, Allen rings. Bago kalasin ang timing sprocket, kalasin muna ang tensioner. Luwagan ang dulo ng bolt ng tensioner dahil ito ay pambadya na yung nakakabit. Ang pambadya kasi guys ay self-adjuster. Nagkukusa na itong humigpit pag mahaba na ang inyong chain. Hindi kagaya ng pambarako. Ang pambarako kasi ay nag-i-stack ang kanyang roller sa tensioner. Yan guys, pambarako na yung pambarako 1 pa rin yung kanyang decompression. Sa may mga barako to na puti po ang tambutso, palitan nyo po ng pambarako 1. Kalasin ang guide chain. Guys, kalasin ang bolt guide chain.
Tanggalin ang timing chain. Tanggalin ang bolt ng exhaust pipe. Tanggalin ang bracket ng cylinder head. Kalasin ang cover head screw sa cylinder head. Kalasin ang banjo pipe. Kalasin ang bolt banjo pipe. Banjo pump. Kalasin ang bolt ng cylinder head gamit ang 12 mm socket. Huwag patanggalin. Hindi lang ako. Dadalhin nila. Bago sunod ko niya kaya. Sige ba? Iangat ng bahagya ang cylinder head bago kalasin ang bolt. Kadalasan, tukod dito sa body, sa chassis body. Ganon din guys yung isang bolt. Bali, iangat nyo muna ang cylinder head bago nyo kalasin at tanggalin ang stud. Tanggalin ang karburador. Yan guys, tatanggalin muna natin yung carburetor guys. Ibabaan nyo yung guide chain. Yun guys, maliit, ibababa nyo yun. Para madali natin kalasin. Tignan nyo guys ha. Kasi pag pinilit nyo yan, putol yan. Kita nyo guys yan, ibinaba ko yung small guide. And saka nyo ipipihitin. O, kita nyo guys, andali. Hindi na bali ang ating guide chain. Diba guys, napaka-simple lang. At napakadali lang magkalas ng cylinder head. O, saka nyo guys, itaas na yung guide chain. Bagong palit na daw yan guys. Tanggalin ang cylinder head. Cylinder head gasket. Ito guys, papalitan na rin natin to ng base gasket. Tanggalin ang top cover gamit ang 8mm socket.
gumamit ng impact drive sa stopper plate ng camshaft. Sige, palamigin lang. Wait pa naman, karating lang kami. Kalasin ang bolt sa ibabaw ng cylinder head para makalas ang rocker arm. Ngayon, mabubunot nyo na ang pin ng rocker arm. May pagkakataon guys na masikip ang pin. Kaya gagamit kayo guys ng tornilyo. Kasi yung ating pin, may thread yun. Para mabunot nyo ng madali. Gumamit ng vice grip para makalas yung pin. Yan guys. At ngayon, makakalas nyo ng rocker arm at camshaft. Yan guys yung ating rocker arm. Sa konting tamang ito guys, napakalakas ng ingay nito. Yan guys yung camshaft. Laking bagay ito guys, magkatama man ito ng konti, maingay na yung makina. Ito yung maingay. Yan guys, kita nyo yung gas-gas. Napakaselan po nitong camshaft na to. Papalitan natin ng bago yan. Pati rocker arm. Boso, rami tama. Ito guys, may bago na tayong camshaft. Original to guys. Nagkakalaga to ng 3,000 plus. Yung mabibili nyo guys ng camshaft, wala siyang bearing. Ang size nito sa dulo ay 6202. Ang ginamit ko guys na brand ng bearing ay Quest or Nachi. Yun po yung tatak ng bearing. 6202. Yan guys, gagamit lang kayo ng socket para may ilagay nyo yung ating bearing. Yan guys. Dahil lahangin na natin guys to, nalinis na, ilalagay na natin yung camshaft. Ilagay ang camshaft. Yan guys, bago na rin yung rocker arm. Ito guys ay nagkakalaga guys itong rocker arm ng 1.5 ang isa. Bali 3,000 tong dalawa. Kalimitan guys, yung original ng Barako 175 ay hindi kasama yung ating tappet screw. Kung tawagin natin yung ating chino-tune up. Ito guys, kahit magkabaligtad, okay lang guys yan. Left and right, iisa lang yun guys. Ilagay ang rocker arm. Ilagay ang pin. Ito guys, may tamang kabit din itong pin na ito. Titingnan nyo guys yung ukab. Yan guys yung ukab. Yan. Kailangan di yan sa part na yan. Yan guys, kita nyo ha.
Pag nalagay nyo na yung pin, ibalik nyo yung bolt sa ibabaw ng cylinder head. Yan guys, yan yung tamang kabit guys, yung hukab. Para yung bolt natin, yung stud, madaling ipasok at hindi sumabit dun sa stud. Ganon din guys yung kabila. Ilagay ang rocker arm at ilagay din yung pin. Yung hukab guys, ganon din sa kabila din. Yan. At ilagay din ang bolt sa cylinder head. Langisan muna ang camshaft at rocker arm. May baka mahina na regulator na yun. Dahil dapat kahit walang battery, yung paliyagin din, walang battery kayo. Siguro nga yun yung mahina na. Yan guys, yan yung ating piston. Bagong rebore daw to guys. Papalitan natin to ng cylinder head, ng base gasket at cylinder head gasket. Yan guys. Kailangan may dowel pin. Lagyan muna ng langis ang piston ring. Siguraduhin hindi magkakatapat ang piston ring. Yan guys, itap center ang piston. Yan guys yung kunya. Nakatap dead center. At ito yung bago nating cylinder head gasket. Ilalagay na natin to sa cylinder head gasket. Isasabay na natin mamaya pagpasok ng cylinder head. Unahin muna natin tong guide chain, yung maiksi guys. Isama na natin yung dowel pin. Ito naman big, yung long na guide chain. Ilagay na rin natin guys. Yan guys yung dowel pin. Yan guys, yan yung cylinder head. Yan guys, nakakabit na yung ating gasket. Yan. Kita nyo guys yung pagkakabit ha. Napakaselan guys ng barako. Isang pagkakamali nyo dito guys, putol po yung guide. Kaya ganyan yung gagawin nyo guys. Napakaluwan lang. At napakasimple lang. Yan. Saka nyo iultaw yung guide chain. Pag nakakabit na yung cylinder head. Yan guys, ibalik nyo lang yung mga bolt.
Ilagay ang timing chain. Ilagay ang bolt sa guide chain. Chain guide. Ang tawag guys sa ganyan ay chain guide. Ilagay ang sprocket timing at siguraduhin nakatap. Pero guys, kakalasin uli natin mamaya yan. Kasi nalimutan ko yung stopper plate ng camshaft. Ilagay ang tensioner. Ito guys ay nakabali self-adjuster na to guys. Iurong nyo muna ang tensioner bago ilagay. At saka nyo ilagay yung bolt. Guys. At magkukusa nito mag-adjust, pihitin nyo ang adjustan ng tensioner. Yan guys, magkukusa na mag-adjust yan. Ilagay ang kunya. Ibalik ang magneto. At ibalik din ang nut. Gamit ang 19mm socket, tapitan ito na mabuti para maiwasang maputol ang kunya. Ibalik ang bolt ng banjo pump. Ibalik ang carburetor. At ibalik ang exhaust pipe. Pag mag-tune up kayo guys, kailangan naka-center top. At nasa inyo naman guys kung anong magandang tune up. Ay, Diyos ko guys, nalimutan natin yan. Yan guys, binalik na natin yan. Stopper plate. Buti na lang guys, hindi pa na-under guys yan. Hindi pa natin nilalagay yung magneto gasket. Tao lang tayo guys, nagkakamali. Pero hindi pa naman to naikabit yung magneto. Kaya hindi pa huli yung lahat. At yan guys, nakakabit na lahat at kompleto na. Ngayon guys, papaanda rin natin guys. Kailangan nabong ba yung langis? Kaya check nyo guys kung nataas dito yung langis.
guys, ang lakas ng langis. Kita nyo guys, ang ganda ng andar. Okay lang. Kanyang pinalalabas niya. Yan guys, ibalik nyo na yung cover ng timing chain. Yan guys, hanggang dito na lang tayo guys. Sana may natutunan kayo sa Kawasaki Barako. At kung magkatama po yung camshaft nyo guys, paltan nyo na guys yun. Kasi yun yung nagiging sanhi ng ingay ng Kawasaki Barako. Basta naubusan po kayo ng langis or magkamali kayo sa filter oil, sa oil filter, magkakatama po guys yan. Kailangan i-check nyo kung nabomba yung ating langis. Yan guys, papanda rin natin. Pakinggan nyo yung andar. Guys, swabe-swabe yung andar at ang yume. Yan guys, shoutout po sa inyo guys. At shoutout po sa mga subscriber. So guys, may papa-subscribe po ako sa inyo guys. At panoodin nyo po yung channel nila, taga Candelaria, Quezon. Tulungan po natin sila guys. Subscribe po. At panoodin nyo po yung mga video nila guys. Maraming salamat po sa inyo guys. At God bless po.